kung minsan yung may mga challenge eh, it is parang this is sort of conquering your fear, conquering your comfort zone, doing the extraordinary things, and at the end of the day, pag na-surpass mo siya, it's kinda parang may believe ka na sa sarili mo kasi yung challenge na kaya mo. Okay? Bye. Hi guys! Welcome back to my channel! Please don't forget to subscribe! So guys, ito pala yung nakuha nating sampalok or tamarind in English. Kakainin po natin. Meron po tayong sili at asin. Meron din po tayong bagoong. And try nga natin kainin. For sure, sobrang asim nito. Ito ba, oh. Maasim siya. Yup. Asim, sobrang asim. Kumakain ba kayo ng ganito? Mas masarap itong bagoong kaysa sa asin. Please na baka gusto mong subukan itong tamarind challenge, sampalok challenge. Ayan na naman. Since nakayanan mo yung kamyas challenge, this is your next challenge. Together with Wendel Merto. Pero since sobrang dami to, baka hindi natin maubos. Siyempre ang dami naman, oh. Baka magtain naman ako pag naubos ko yan, ang dami. Eto guys yung kinuha natin doon sa bundok. Kaso lang hindi natin siya nakain kaagad because we are very busy sa work. Bigyan ba natin ng sili?
nawawala yung pagkaasim nito pag nilulublob natin doon sa bagoong. Hindi ko na i-discuss sa inyo yung health benefits ng tamarind. Google nyo na lang. Hindi tayo prepared today. Hindi tayo nakapag-research. But basically, since maasim siya, this is a great source of vitamin C para tunawin yung mga ninyo, cholesterol. And for sure, it lowers your blood pressure, I suppose. And I believe. Yan, kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to subscribe. Pwede mo rin i-share ito kung nagustuhan mo na panoorin. Kung hindi ka na bore or baka nangasim ka dyan o panonood. Once again, inuulit ko, I want to challenge Madam Krishna Vlog to try this. It's Sampaloc. You eat this, and also Mindel Merto. Hindi mo pa natatapos yung Kamyas Challenge No Face Reaction. Tapos na ni Madam Krishna, ikaw na lang. May susunod ka na namang challenge. Naka-line up na. Pinagpapawisan ako. Pinagpapawisan na ako. Yan. Hindi naman mainit dito sa room, pero ang lawas ng ating sweat is itong pagkaasim niya. May sili. Ang ganda naman kung minsan yung may mga challenge eh. It is parang this is sort of conquering your fear, conquering your comfort zone, doing the extraordinary things, and at the end of the day, pag na-surpass mo siya, it's kinda parang may believe ka na sa sarili mo kasi yung challenge na kaya mo. Okay. Kaya ko palang kainin yung tamarind kahit maasim, sabi mo. Kaya nakayanan mong kumain ng tamarind na may kasamang maanghang na sili. Kaya ba nating ubusin to, guys? Tulungan niyo ako. Ayan. Ito. Sarap ng bagoong. Kung ang ginamit natin sa kamyas nun is alamang, ngayon naman is bagoong. Mas masarap daw pag bagoong eh, sabi nila.
Pawisan na ako. Andali lang guys ha. Yan guys, tuloy natin. Nagpapawisan na ako. Ayan guys, so since hindi natin kayang ubusin, kung lang siguro, yung mga hindi pa nakasubscribe sa akin, pa-subscribe na lang po. And if you like this video, please comment or comment down below kung ano pa yung mga gusto nyong contents in the future na gustong makita dito sa channel na ito. May sipon na yata ako. Tumutulo na yata yung sipon ko. Yan. Syra with MJ, kung may Sampaloc diyan sa Hong Kong, I also challenge you. And Chuchay Argalion, including Jewel Video Collection. Dami nyo ha. Ulitin ko, Madam Chris na Vlog, Wendell Merto, Syra with MJ, Chuchay Argalion, and sama na natin si Boss Wild Navigators Vlog. So, yun lang guys. Hanggang sa muli. Bye-bye. Kain tayo.